Ano to na ano? Nawala yung dingding na sira. Ginatong po ng mga bata nung nasa ospital po si Buboy ka Ginatong? ulan. Ginatong? Opo. Tano? Wala pong panggatong sila. Araw mga kalingap, andito tayo ngayon kila Kuya Junly para kumustahin yung negosyo na ibinigay ni Ma'am Lucy sa Bertsen. O, yan mga ido. Ayan. Ayan. May laman pa naman pala yung tindahan nila. Ayan. May soft drinks. Ayan. Hello! Ayan. Kumusta? May laman pa po. May ilaw yung gabi. Si, Kuya Junly. Nandun sa baba. Sinundan kami? Hindi po. Hindi ko alam. Punta po ata doon sumama sa mga nihaw. Hello. Ay, may may walang short. Nagkuha ng balangway. Ayun. Maraming order. Wala po. Ito na. So, alin daw yung dinala sa hospital? Ito po. Ito? Ano kun? Ilang araw? Tinanggal po ng mga bata kasi wala kami dito. Wala silang panggatong sa puro ulan. Nag-request kasi si Ma'am Lucy na bisitahin daw kayo. Yan, binisita namin. Ito pala na confine. Nagsunuran na. Sumakay pala daw kayo doon sa top down. Pinasakay po kami kay gabi na po. Nakilala. Habang nakalabas kami gabi na. Ba't? Dahil sa ospital. Wala po kami sasakyan. Walang sasakyan. Naga. Dito lang po sa luwa. Mabuti talaga ito nang. Itong asong to. May lahi yata ito laki. Ay, nasirap na yung dati. Ano? Yan po, dito sa luwa. May siksakan na ba? Oo. May mga order na nito. Nasa yung rep nyo? Nasaan ang rep nyo? Medyo po sa likod. Dito. Dito nilagay nyo na dito para malapit. Ayan. Basta ano po kaya kung may Ayan. Burn out pa lang ito, ito na po yung laman. Tindahan nila. Ay, paubos na rin. Pero may tira pa naman. Ayan. Oh. pag biglang nagabot si Kurinti, extension niya pala yung rate. Mabenta pa naman dito. Mabenta. Mabili. Wala na kayo soft drinks. Ubus na. Yun na lang po mga sa na yun. Ang binili ko po sa puro libote na yun. Ay, malalaki na. Marami naghanap kasi matipid. Yung Pasko. Binili ko po ng Hello. bagong taon. Ayan. Kinukumusta kayo ni Ma'am Lucy? Hello. Ano? Naraan ng balkon. Naraan sila. Inaratong po ang mga Anong handa niyo nung Pasko, bagong taon? ano po, nag-spaghetti. Spaghetti. Suman po sila. Ano to na Nawala yung dingding na sira. Ginatong po ng mga bata nung nasa ospital po si Buboy ka Ginatong? ulan. Ginatong? Opo. Tano? Wala pong panggatong sila. Malakas po yung ulan. Ulan po ng ulan. Di wala nang Papalitan po namin yan. Papalitan po. nagulat kayo wala nang panggatong. Naubusan po silang panggatong. Ginatong yung dingding. Ginatong yung dingding. Naubusan ng panggatong. Ay. Ano Dalen? Nagtago kay Dalen. Hello. Ito yung Kamusta? Ay, nasupog. Ayan. Namimiss kayo ni Ma'am Lucy.
Hello. Oo. Gala mo ha. Natago. Wala na kayo tindang gulay, ano? Wala po ngayon kay masyadong mahal ang gulay. Hindi po kami nakapamili. Dati po nag-deliver lang dito sa bahay. Iya. Nung na-hospital po, nagsunod-sunod po kasi kung nagsunodan po pareho po nagkaburong ko. Broncos yung ano? Nag-active po kaya res ng kumpay. Sa Luguwa, dinala. Sa lugar. Hindi, nag-door-to-door lang kayo. Paano nilakad nila pala gabi? Yung isang gabi? Nung pag ano po, nagpa-uwi na po kami, nakita po kami nung bahay nila po. Oo, si Umpong. Opo. Yung kulay green. Niya, sumakay na kayo sa amin. Sumakay po kami doon. Ilang kayo naglalakad? Akay mo yun, karga-karga mo. Sa labas nila po sa hospital, okay. Pag okay na siya, sabi niya, pwede na kayo lumabas, labas po kami ta. Para ayun pantuto sa pang araw-araw niya. Mga bata lang dito sa bahay. Ayan. Si Kuya Junli pala na doon sa baba. Nandun po. Baka sunod ubos na itong panggatong. Hindi. Hindi. Awalitan po na. Ay, mabalik. Awalitan po na. Kala ko ubos na panggatong. Wala nang dingding. Hindi talaga. Pagdating mo may sinaing, walang dingding. Naulan po kasi, sir. Hindi sila makakuha ng panggatong. Takot naman sila manguha. Kaya malayo po yung kuhaan ng panggatong. Wala dito, ano? Hindi talaga matanim. Ngayon, okay na siya, okay na. Okay na po. Mm. Uminom na lang po siya ng gamot. Ito, ulam mo. Sa inyo yan? Ano po? Manok? Yun sa amin. Ay, kala ko sa inyo. Ay, may tinda rin kayo tinapay. Mabenta pa rin. Mabenta ang gamot dito? Opo. Nabili na rin po dyan yung gamot. Ha? Bayip yung mabenta, no? Alaksan po sa ano. Ay, laksan. Ayan. Galing talaga sa butika yung ano niya. Sa pangalan niya. Parmasya Uwi. Hello. Tinambak po yun, sir. Ha? Hello. Alin? Hindi. Sa Naga pa yan. Ali pa yan sa Naga. Ano? Tulo po ka, Ma'am Ayun. Lucy. Si Kanugs. Ah. Bote. Teng. Teng, teng. Anong ulam niyo ngayon? Wala po. Nagulay lang po kanina. Ano, gabi. Natong. Ayan, suman. Nagso. Wala akong eskwela. Hindi nagklase yung mga yan. Lunis pa po. Sa Lunes. Sabado pa lang yun, ano. Kapon nagklase. Hindi po, wala pa pong klase. Doon sana may klase na. Postpone. May bunga na baga to? Ano po? May bunga na. Ay, hindi po yan. Yung ano po yun doon, no? Yung halaman na ano. Hindi kinakain. Hindi po. Kamatis. Ayun. Baka padalang ka sa sunod ni Ma'am Lucy ng TV. Sa Bertsen, ano. Ha? Salamat po. Ayan. Salamat ka na dali. Ayan. Kamusta niyo si Ma'am Lucy? Kumusta na po, Ma'am Lucy? New Year. Happy New Year. Pasko. Sige, bye-bye. Bye-bye. Bye po.